Wala na. Siyempre Batikanda. Hindi, wala na. Ay, blue na. Ay, may blue so akala. Bilang mga idol. Tingnan natin, sakyan natin. Kapag daan po? Ay, may blue amo ay so akasagi. Nagpulong-pulong. Paano naman ay sige. Nasagi ng ano. Ay, maseros. Sino nakasabi mga idol? Artis ka mo. Mari kita lakukan dengan kubot kayak itu. sasakyan nandun na. Oo, malapit na iwikin. May makabangga.
Para maano. Malagi niya, palagay niya. Kuya. Sarina mo ko na. Ha? Ay, lipit. Bigla limbi ko may motor. Kasi doon, bigyan nito ko. Ang paano? Ang kasalanan ko. Kasalanan ko na lamang. Amo. Sige, pre. Dinala na. Mga idol. Dinala na sa office.